Mga bata, magsipaghanda kayo dahil may maniningil ng utang. Tulungan, andyan na yung mga palautang. Tala, singilin na natin. Tuko! Utakal! Kayong lahat mga kupal kayo! Magbayad na kayo ng utang nyo! Huy Bawang! Anong utang na pinagsasabi mo? Kung naparito kayo dahil maningil sa amin, huwis! Wala kayong makuha sa amin! Dahil hindi kami magbabayad! Ang kapal din ng mukha nyo, no? Ang lakas ng loob nyong maningil. Hindi nyo ba alam na pwede kayong tapusin namin dito? Ang kapal ng mukha nyo! Kayo na nga ang may utang! Kayo pa ang galit! Palibhasa, ganyan talaga kayo mga palautang! Alam nyo naman pala na hindi kami magbabayad ng utang! Bakit maningil pa kayo? Kaya maghintay kayo kung kailan ko gusto magbayad! Ah, ganon! Bahala na maningil sa inyo! Wala ka ng bala, Boy Bawang. Mamatay ka na ngayon. Bawang, baril! Inuulit ko, magbayad na kayo. Alam kong nakatanggap kayo ng Christmas bonus. Kaya kung mahal nyo pa ang buhay nyo, magbayad na kayo. Eh ano ngayon? Kung nakatanggap kami ng bonus, pang Christmas lang yon, hindi pang bayad ng utang. Naintindihan nyo ba? O sadyang bubo ka lang? Dahil sa inyo, wala akong maibigay kahit na piso sa mga inaanak ko. Dahil hindi kayo marunong magbayad. Puro kayo pangako. Lagi namang napapako. Bakit kayo nagmamadali? 5 taon pa lang naman ang utang namin ah! Isa pa, 15,000 lang naman yun! Masyado kayong apurado! Oo nga Tuko, 15,000 nga lang yung utang nyo. Pero yung interes sa loob ng 5 taon, mababayaran nyo kaya? Yan ang pagkakamali nyo! Pinapahutan nyo kasi ang katulad namin! Kung ganun, ubos na ang kandilang nagbigay liwanag sa buhay nyo. Tuko, dalawa na lang pagpipilian mo. Magbayad o abuloy ko lang sa iyo ang utang mo. Mas pipiliin ko pang mamatay kaysa magbayad ang utang ko sa iyo. Para quest na tayo! Tuko, kung marunong lang sana kayong magbayad, di sana tayo aabot sa ganito. Kaya kayong mga palautang dyan, matuto kayong magbayad. At higit sa lahat, huwag kayong magagalit pag sinisingil kayo. Kung gusto nyo pang mabuhay,